And yes, mga mahal, welcome back. Welcome back to me. Welcome back to DJ Kim Chino's Chinitox. Diba nga sabi ko sa inyo, kapag usapang pag-ibig, usapang manloloko, usapang love, usapang kabitan, alam na alam ko yan. Diba? Uy, ang dami na nagme-message sa aking social media at DJ Kim Chino, Facebook, TikTok, Instagram, kung paano raw malaman na may kabit ang kanilang mga jowa. Dahil daw napapakinggan nila or nakikita nila ang ating mga content sa Love Radio. Oo. Sinasabi ko sa inyo, napakadali lang naman malaman. Unang-una, tanungin nyo. Diba? Hindi yung ako pa yung hihimasok sa relasyon nyo. Relasyon yung guguho na kasi may kabit siya. Anyway, mahal, balik na tayo sa ating pinag-uusapan. Manloloko pa rin naman to, pero at the end of the day, ay yung mga talento nila. Oo. Diba nga sabi ko sa inyo, mahal, ibibigay ko ang mga talents ng mga manloloko para hindi ka na mabiktima. Ako bahala sa'yo. Recap na tayo, mahal. Sabi ko, unang talent ng mga manloloko ay magaling magpa-impress sa umpisa. Ayun yung sinasabi natin, best foot forward kapag umpisa pa lang. Lahat ng sinasabi ko sa'yo, walang kapintasan. Ganun ka confident yung mga yan. Paparamdam sa'yo na sweet sila, ma-effort, yung attention, iyong-iyo. Pero at the end of the day, ang tawag doon, love bombing. Oh. Hindi talaga maganda ang intention ng mga ganyan. Usually, meron lang gustong makuha o di kaya gusto ka lang tikman. As simple as that. Diba? Ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahal, no, na talent ng manloloko ay sila ay mga eloquent. Magagaling magsalita, madudulas ang dila, matatamis ang mga salita. Kaya ikaw, kung ikaw ay uto-uto, ay dali-dali, mafo-fall ka talaga kapag sinabihan ka ng I love you kahit hindi naman totoo. O di kaya minsan, mahal, kahit sila na ang may problema, may kasalanan, ang gagawin lang niyan, twisting of words. Kaya naman, ang pagkakamali ay mapupunta sa'yo. May mga ganyan tao, mga gaslighter. Talent yan, di ba? Hindi lahat ng tao kayang mambaliktad at hindi lahat ng tao madudulas ang dila. Na-try mo na ba? Na-try mo na ba yung dila ng iba? When it comes on having a conversation, mahal, baka ibang dila ang pag-test ang ginagawa mo. O ito, mahal, mga pangatlo't panghuli na talent ng manloloko ay magaling at malinis trumabaho. Ano yung sabihin nun? May ibang phone. Pwedeng may ibang phone. Usually, check na tayo ng check na tayo ng cellphone niya kapag mga nagdududa ka. At the end of the day, kapag chinek, wala kang makikita. Bakit? May isa pang phone eh. May backup phone yan para sa paglandi o di kaya sa kabit niya. Ganun kasimple yan. Ano pa? May secret accounts o di kaya bigla na lang nagpa-private. Sanay sila, mahal, sa double life. Kaya kapag kausap ka, kaharap ka, single yan, pero deep inside, o di kaya kapag nakauwi, huwag kang mag-alala, dalawa kayo. Di ba? Magagaling magpalusot yung mga ganyan eh. Pero speaking of magaling magpalusot, babaero, shoutout na rin natin at batiin natin ang happy birthday ang ating dating DJ na si Totoy Bato na madulas din ang dila. Happy birthday, Totoy Bats. Mahal na mahal ka namin dito sa 90.7 Love Radio. At sana wala nang makiliti sa dila mong pagkatamis-tamis kasi may asawa ka na. Di ba? Pero going back, mahal, sa ating pinag-uusapan, ang mga manloloko, may talent yan magpalusot. May talent yan na malinis trumabaho. Kaya utang na loob, huwag masyadong madaling magtiwala para naman at least hindi ka na matotrauma. Di ba?
O siya, mahal, oras na para ako'y sumibata, pero huwag kayong mag-alala. Si Kim Chino ay uuwi at bukas mapapakinggan mo pa naman, pero susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, huwag mo ililipat ang istasyon. Dito ka lang sa amin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!